So, tumpukan naman po ng atin dito, no, ng dilis, no. Halagang 50 pesos, oh. Tapos, tumpok po ng bangos ay 120. At ang dalagang bukid ay 100 pesos ang kada tumpukan, no. So, shoutout sa'yo, Lodi. Magkano yung yellow pin mo? 100 lang to, Lodi. So, 100 ang per kilo? So, ang yellow pin tuna po natin ay 100 pesos. Ang isa po, 50 pesos lang po yan, sariwang sariwa. Ayan, 50 pesos, napakarami na. Talagang hindi ka magsisisi sa pamimili mo dito ng isdang tumpukan, no? Ngayon, magkano naman po yung isdang yung lapis? Ay, 100. Ito po yung 50 pesos. Ito, mga 50 pesos na po yan na yun, no? Magandahan, no? 50 pesos po, ang daming tumpukan na yan, no? Tumpukan po, no? Ng ating mga gulyasan, no? 100 pesos. Tapos meron din po tayo sa Lake Ginto rito sa halagang 50 pesos na tumpukan. Ayan. Tumpukan po ng galunggong, gulyasan, matambaka, no, sa halagang 100 pesos. Tumpukan ay 100 pesos sa gulyasan. Ibang alakaak, no? Masarap to sa mga kinamatisan na pangat. 50 pesos ang tumpukan. Ang daing ay 130. Ayan, yan po yung mga latag ni Ate Pam, no? Na bangus, no? Ganda. Bagong huli lang yan. Ayun, no? Bagong huli na bangus. 130 ang kilo ng pandaing na. Morning, boss. Ito pinduan to, no? So, meron tayong mga sniper tsaka bitilya. Yan po yung mga nakalatag po nating isda rito, no? Kakahilo ka, kakahilo. Ilang tayo, 20 boss lang. 20-20, shoutout sa'yo, idol, shoutout. So, yan po yung mga presyo ng sibuyas, no? Mura na lang yan po. 20-20, pero dito iba ang presyo, no? 40, 50 pesos, 40, 40, no? Sa sibuyas na puti, 40 pesos, sa pula, 50 pesos. Ang kalamansi, 20 lang, 20, marami so, ang kalamansi po ay 20 pesos. So, yan po yung mga presyo na ibinigay sa atin. Tumpukan ng sayote, magkano? 35 boss na. Ayan, no? 35 pesos po ang kada tumpukan po ng sayote, no? So, fresh na gulay ng ating. Right, so good morning po. At dito naman po tayo sa Malabon, tumpukan ng Malabon Fish Market, no? So mag-a-update tayo ng mga presyuhan ng kanilang mga paninda dito na seafood at mga tumpukan ng bentahan. So yan po yung mga presyo na nakikita po natin, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore dito sa Malabon Fish Market upang sa update ng mga panibago dito. So tara, let's go! Nakamot ni meron. Ayoko nga. Bigay mo sa akin. Oh, mabenta ko 40. So kilo po, so isang piraso po ng bangus na 110. So 260 po ang kilot po dito ng hipon, no? Yan po yung mga presyo. Sobra na. Lumot ay 220. So tumpukan naman po ng atin dito, no, ng dilis, no, halagang 50 pesos, oh. Tapos tumpok po ng bangus ay 120. At ang dalagang bukid ay 100 pesos ang kada tumpukan, no. So murang-mura pa rin po ang ating mga bentahan dito ng isda sa mga tumpukan. So sa kilo po ng ating galunggong, no, 160. Galunggong bilog, galunggong lalaki, no. So may mga tumpukan din po. Ayan. So shoutout sa'yo, Lodi. Magkano yung yellow pin mo? 100 lang to, Lodi. So 100 ang per kilo. So ang yellow pin tuna po natin ay 100 pesos ang kilo. Ba't nandito ka, Tipot-pot? Bakit? Tatakbo ko yung mga sugpong maliliit.
Alright, no? So, sa mga tumpukan, ayan, no? So, sa halagang 50 pesos, no? Meron po silang bentahan dito ng sapsap, ng alakaak, at malakapas, no? Sa halagang 50 pesos na tumpukan, talagang sulit na sulit ang iyong bulsa, no? Ayan, mga sapsap, oh. 50 pesos lang po yan, sariwang sariwa. Ayan, 50 pesos, napakarami na. Talagang hindi ka magsisisi sa pamimili mo dito ng isang tumpukan, no? Talagang 50 pesos ang tumpukan, no? Ito naman po yung bangus natin, no? Isang piraso ay 160. 150 ang isang piraso po ng bangus. Malalaking bangus po yan, no? So, sa mga per kilo ay sulit din po kayo dito sa Malabon Fishman. Pero mas mura po ngayon yung isang piraso, no? Isang kilo po mahigit yan. Yung isang, ayun, no? 1.5 na bangus. So, ang ganda ng bangus natin, no? Saka mga gulyasan po dito sa tumpukan sa halagang 100 pesos. Yan po mga nakalatag na yan, no? Mga nakaplato, 100 pesos po yan. Ayan, mga galunggong. So, marami talaga tayo nakikita dito. Mga tumpukan ng isda. Ayan. Ngayon, magkano naman po yung isda yung lapis? Ay, 100. Ito po yung 50 pesos. Ito, mga 50 pesos na po yan na yun, no? Magandahan, no? 50 pesos po. Ang daming tumpukan na yan, no? Tumpukan po ng sapsap, malakapas, tapos sa leginto, lapis. Yan po yung mga tumpukan po natin. Tsaka kabase. Ayan, mga 50 pesos po dito sa Malabon tumpukan. Nay, maraming salamat po. So, tumpukan po, no, ng ating mga gulyasan, no? 100 pesos. Tapos meron din po tayo sa leginto rito sa halagang 50 pesos na tumpukan. Ayan. Kabase, sapsap, 50 pesos po ang mga tumpukan. So sa mga gusto makasulit na mga bilihin dito sa Malabon Fish Market, no? Itong 50 pesos na tumpukan ay ulam na po maghapon ng isang pamilya. Alam ko naman po na marami po naghahanap ng mga murang presyo dito sa Malabon Fish Market. Alright, so may mga 50 pesos, no, na tumpukan dito sa Malabon Fish Market. So, ang bangus po dito ay 120 ang isang piraso, dito po 40. Yan po ang kagandahan, ay may mga presyo na po, no, ng kanilang paninda dito sa Malabon Fish Market. Bangus po yan, no. Ito po yung mga tumpukan po ng galunggong, gulyasan, matambaka, no, sa halagang 100 pesos. Tumpukan ay 100 pesos sa gulyasan. So, sariwang alakaak, no? Masarap to sa mga kinamatisan na pangat. 50 pesos ang tumpukan. Hello Ate Pam, shoutout po. So, ayan po yung mga presyo ng tumpukan po dito ng ating mga yellowfin tuna. 2 piraso po na 100 pesos. So, sapsap, 50 pesos. So, yan po yung mga presyo ng ating bangus dito, no? 150 pesos ang isang piraso. 20 lang. Tumpok po ay 130, 3 piraso ng bangus. Open ako ng 10. So, murang-mura talaga ang ating bangus dito sa Malabon Fish Market. So, dito tayo sa pandaing na bangus ni Ate Pam, no? Pandaing ay 130. Ayan, yan po yung mga latag ni Ate Pam, no? Na bangus, no? Ganda. Bagong huli lang yan. Ayun, no? Bagong huli na bangus. 130 ang kilo ng pandaing na bangus. Good morning, boss. Ito pinduan to, no? So, meron tayong mga sniper at bitilya. Yan po yung mga nakalatag po nating isda rito, no?
Alright, so talagang ang ating mga kababayan po dito sa Malabon Fish Market, no? So, ang dami pong mga mamimiling na dumayo dito, no? Dito po sa Malabon Tumpukan. Kakakailo ka, kakakailo. Ayan, Nay. Puro bangos ang paninda ngayon. Mura bangos ngayon, Nay. Mahal ng bawang. 120 isang piraso. Ay, isang piraso, 120. 130 ang isang piraso dito. Oo, walang gilig yan. Sigurado lasa. Bangus dagupan. Oo. Nay, maraming salamat po. Lang tayo, 20 boss lang. 20-20, shoutout sa'yo, idol, shoutout. So, yan po yung mga presyo ng sibuyas, no? Mura na lang yan po. 20-20, pero dito iba ang presyo, no? 40, 50 pesos, 40, 40, no? Sa sibuyas na puti, 40 pesos. Sa pula, 50 pesos. Ang kalamansi, 20 lang, 20. Marami so, ang na. kalamansi po ay 20 pesos. So, yan po yung mga presyo na ibinigay sa atin ng kaibigan nating vendor dito sa Malabon Fish Market. So, maraming salamat. Thank you, thank you. Oh, 20 lang, 20. Tumpukan ng sayote, magkano? 35 boss na ano. Ayan, no? 35 pesos po ang kada tumpukan po ng sayote, no? So, fresh na gulay ng ating idol dito sa Malabon Fish Market. Magkano yung ano mo, labuyo? 20 pesos, no? Ang labuyo. So, shoutout sa ating mga mamimili dito sa Malabon Fish Market. Ayan. Ayun, shoutout sa inyo mga Lodi. Boss Lando Explorer. Gabi boy. Hello po, Nay. Shoutout po sa inyo. Hello. Oh, shoutout sa mga bitbit mo. Ano to, palamig? Ulaman. Gulaman yan eh. Alright, so tumpukan po dito ng isdang, galunggong at matambaka, no? So, magkano ang presyo ng matambaka mo, Lodi? 100. So, 100 pesos lahat yung mga kada tumpukan ng mga paninda mong isda sa mga nakaplato. Iyon. So, 100 pesos po. Kahit ano na po ang mapili nyo, no, sa halagang 100 piso ay sariwang-sariwang tumpukan ng galunggong at matambaka dito sa Malabon Fish Market. Shoutout sa nagtitinda ng bangus. Ayun, shoutout sa mga nagtitinda ng market. Alright. Ay, vlog mo rin yung sibuyas. Vlog mo, sibuyas. Ay, punta mo sibuyas yun. So, dito naman po tayo, no? So, pasukin natin tong Malabon Central Market. Pero dito lang tayo sa bungad, no? So, papakita lang po natin yung mga presyohan ng mga kanyang panindang gulay dito, no? So, yan po yung mga presyo ng sibuyas. Ayan. Alright, so sa mga kababayan po natin, no? Shout out po dito sa Malabon Fish Market, yung mga mamimili po natin na talagang masugid na suki ng ating mga vendor dito sa Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay kay Boss Lando Explorer. Shout out sa ating mga vlogger po dito sa Malabon na nakapag-update sa ating mga kababayan. So, shout out sa ating mga vlogger sa Burautan, Lakay Adventure, Burnok TV, Elmo Vlogs, Tony Vlogs na nagbablog din po dito sa Malabon Fish Market. So, anyway, shout out pa rin po sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga sumusuporta po kay Boss Lando Explorer, shout out po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po. At maraming salamat po sa suporta.
Enjoy and be safe po sa pamimili sa Malabon Fish Market. God bless po. Bye-bye.